guys? It's your boy McCoy and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lamang dito, i-subscribe mo na yan and click the notification bell para updated ka sa aking every uploads. So, for today's video ay i-share ko sa inyo ang nabili kong lapel mic sa LAZADA sa murang halaga. Pero bago yan, pasok intro para mukhang pro. Ayun na nga guys, ito ang boses ko kapag merong microphone. So, tignan nyo kung ano ang difference ito mamaya kapag walang microphone na nakalagay sa aking camera. Tatanggalin na natin itong microphone para tignan natin yung difference niya. Send comment down below kung ano ang mas better. Kung meron siyang microphone or wala. Kung effective ba ang microphone na ito or hindi. So, tatanggalin na natin in 3, 2, 1. Ayun na nga guys, wala na akong microphone at sakto umuulan at nakatutok sa akin yung electric fan at yung volume ng aking boses ay pareho lang kanina. So kayo makakapagsabi kung meron bang effect yung microphone na nabili ko. Ilalagay ko na ulit yung microphone para sabi ko sa inyo kung saan ko nabili yung product na ito at kung magkano ito. So ayun na nga guys, naka-on na ulit yung aking microphone at kung gusto nyong malaman kung saan ko nabili ang microphone na ito ay ito ang kanyang shop at ito naman ang kanyang presyo. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Please huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking every uploads. Thank you guys for watching.